Ling, picturean mo ako dito, Ling. Oh, gusto ko picturean mo ako. Rice terraces, oh. Picturean mo ako dito, ganyan, no? Dali. Sigaw ka, tulong. Diyos! Hit ka na! Ha? Liling, sunduin mo. Liling, sunduin mo. Bahala siya dyan. Oy. Oy. Tatakbo ka pa. Akala mo kaya mo sa takbuhin mo. Let's go. Ikaw mo po agad, Diyos, yung dugo mo. Ayusin mo, pati ako, di na kami nagsusuklay ako, kakagating kita ngayon eh. Hindi nga. Kapadulas ako ah. I'm a winner. Ah.
Tago na ako. Congratulations! Tago ka muna dyan. Una ako sa'yo. Ano lang. Ay, salamat po. Ay, kailay na yan! Kalagaan yan kayo, ayos na. Oy! Uminom lang ng tama. Huwag mo siya magtira pa pang uwi. Uminom lang ng tama. Magtira ka pa pang uwi. Malamig gubag-gubag. Spike yung shoes ko eh. Masa, kaya mo? Kita? Uy, uy. Kay! Hindi lagi magubag-gubag. Shortcut na. Nangihina ako. Kakatawa. Video ba yan? Ang picture. Naka-live yun, Kay. Facebook live yun. Tapos tulang gulos din eh. Hindi kasi siya tuyo eh. Hindi si Kaki nalaglag ko. Ay, kita ng bulik ko. Tinatawaran tayong dalawang kabataan sa taas. Wait, madulas siya yung shoes ko dito. Ay! Bitawan mo kasi cellphone mo! Nandito mo nakabanggain mo. Hey, bitawan mo cellphone mo! Ito pa. Uy, B, yung tubigan nyo!